Good morning guys and welcome sa bago nating video. Ayun guys, kung hindi pa kayo subscribers, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo pag may bago tayong uploads katulad nito. So yun guys, for today ang share ko sa inyo is kung paano nyo malalaman kung sira or palitin na yung inyong universal joint, o ito yung common tawag talaga rito is U-joint pero universal joint. Itong video na to ay applicable actually sa mga rear wheel drive, four wheel drive, at saka all wheel drive na sasakyan, or typically yung merong drive shaft o yung tinatawag most commonly known as propeller yung sa sasakyan. Pag merong ganun, may ganito yun siya. Ito sa Avanza ito, nagpalit ako kasi maingay na yung kanyang propeller. So, yun guys, paano nyo malalaman kung sira ito? Ano yung mga first sign niya? Yun yung isa-share ko sa inyo kasi wala naman ako sa sasakyan, so hindi ko naman isa-share sa inyo kung paano yung actual talaga na diagnose. Although i-demo ko na lang sa inyo kahit wala yung sasakyan kasi para magkaroon din kayo ng idea kahit paano. So yun guys, paano natin malalaman kung ito yung may problema? So, ang unang-unang sign niyan is yung maingay ang ilalim ng inyong sasakyan. So ano ba yung ingay na sinasabi ko? Ito po yun. So yun guys, narinig ko naman yung ingay. Yung isa, para lang umiikot na bakal, parang bakal na nagkikiskisan sa loob. And yung isa, parang helicopter na, parang hélice ng helicopter na nagkakalampagan sa ilalim. So yun po yung sign niyan kapag ka nakita nyo. Kasi usually kapag ka nag-ingay yung ilalim ng inyong sasakyan, possible cause kasi nun ay yung sa drive shaft or yung minsan yung bushing ng muffler. Di ba yung tabutso, may bushing yun. Kapag minsan kasi pagkasira na yun, tapos tumakbo yung sasakyan, pumapalo-palo yun. So maingay. Pero iba kasing case yun. Dahil pag pumalo yun, talagang bakal to bakal ang tunog nun. Ito kasing case na to, maririnig mo talaga na iba ang tunog niya. Parang may pumapalo rin siya, pero since malakas yung ikot kasi ng propeller, ibang klase talaga yung tunog niya. So madali siyang ma-identify. So bakit ba siya nag-iingay guys? Una, kapag natuyuan siya ng grasa. So ito para lang itong wheel bearing. Pag tinignan nyo na yan, may needle yan sa loob. Yan, may needle. Dapat yan, lubricated yan. At saka itong ilalim na to, yan, lubricated dapat yan. So yan, kapag natuyuan, nasisira ito, parang wheel bearing lang. Pag natuyo, nasisira yan. Isa pa sa issue niyan kapag manipis na yung bushing. Kasi ito guys, pag brand new yan, makapal ang bushing nito. Yan, pag napansin nyo, may bushing yan. Ito nasa ibabaw. So yung bushing na pagbago yan kasi makapal yan. Ang purpose kasi niyan, para pag nilak natin to, ididiin kasi na ipinapasok kasi dito sa axle niya. Pag pinasok mo yan, ilalak natin to dito, nakadikit dapat to dito, para hindi siya maingay. Yan yung purpose ng bushing na yan. Tsaka syempre covered din nung, parang boot cover siya nung nito para hindi pumasok yung dumi. Isa pa sa dahilan bakit nag-iingay ito guys, minsan baka lumuwag lang yung kanyang snap ring. May time kasi na ito nakasagad pero hindi na siya, umangat na siya rito. For example, nakadikit siya na ganyan, pero yung ibabaw niya umangat na, hindi na siya nakapasok mismo sa butas. Itong dalawang gilid niya, itong side na to, nakapasok siya pero yung ibabaw niya nakaangat na dito. Possible na umatras yung lock. So ang nangyari, umangat siya, magkakaroon niya ng gap dito. So pag nagkaroon niya ng gap, pag umikot yung propeller mo, parang may pumapalo yan. As in parang may mararamdaman kayo, may marinig kayo na parang may pumapalong martilyo sa ilalim. Although hindi naman ganun kalakasan, pero mararamdaman nyo yan. Maski sa makina, manginginig yan. Yung makina nyo, mararamdaman nyo yan sa sasakyan mismo. Tapos guys, paano nyo ba i-diagnose to guys pagka ito may problema? So ito dun sa shop mismo, meron siyang pinagkakabitan dito, yung pinagkakabitan. Ganyan kasi yan eh. May isa yung nakakabit dito, and yung isa naman dito sa kabila. Yan. So ang gagawin nyo doon guys, pumunta tayo sa ilalim ng sasakyan, nakapatay ang makina. Kung hindi kayo magkakasya, i-jack nyo yung sasakyan. Tapos, ugain nyo to. Unahin nyo yung part na nakalapat. Kasi
Halimbawa, ito yung nasa ilalim kasi to, nasa ilalim ka. Siyempre nandito ka sa ilalim nito. So pag inikot mo to, ito ang nakaharap sa iyo. Yan ang una mong ugain, yung nakabit yan, ganyan kasi yan eh. Ito ang una mong ugain, itong side na to. Pukpukin mo pa ganun. Ito lang kay palad lang, pukpukin mo ng malakas. Dapat walang play yan. Pag pinukpok mo yan, dapat solid na solid ang kapit yan. As in walang play na kahit konting play. Pag okay yan, ikutin nyo yung propeller para umikot to, para magpalit sila, para itong mapupunta sa harap mo. Yan uli yung pukpukin mo. Pukpukin mo ng pukpukin. Kung mag-iingay siya, mararamdaman niya pagka mag-iingay siya. Yun, pag nag-ingay siya, ang una mo nga i-check, snap ring muna, baka lumuwag. So kung makita nyo na medyo nakaangat, gamitan nyo lang ng screwdriver yan. Pukpukin nyo ng screwdriver, martilyo at screwdriver, sagad nyo lang. Tapos pukpukin nyo ulit, testing nyo ulit kung mag-iingay pa. So ayun, depende kasi sa sasakyan, pero usually, 3-4 ito. For example sa Avanza, 3 ito. Bali yung isa nakakonect sa transmission. Kasi bago sa transmission, may isa pa to. May lock pa yan dito eh. Kasi itong part na to, ito yung nakakabit sa transmission. Parang may bearing siya, yung sinasalpak sa transmission, dun yung nakakabit. Pagdating dito sa center bearing, meron tayong tinatawag na center bearing or carrier bearing, usually yung common na tawag. After nung carrier bearing sa kabilang side, may ganito ulit. Tapos, sa dulo naman nun, before, yung pinagdudugtungan ng differential at saka ng dulo ng drive shaft, ganito rin yung nakakabit. So, 3 yung ito-check mo. Sa case kasi na to, actually, unahan yung maingay. Tapos, di ba, nung kinabit ko siya, maingay pa din. So, pumunta ko sa ilalim ng sasakyan. Pinakinggan ko kung saan mismo yung tumutunog. Pinaandar namin yung sasakyan sa ilalim ako. Pinakinggan namin saan yung tunog. So, hindi mo siya, ang hirap niyang i-diagnose pagka umaandar yung sasakyan at tumutunog. Hindi mo siya mararamdaman kasi, syempre, drive shaft yun, umiikot. Pag may umingay doon na konti, connected siya sa ibang propeller mismo, sa ibang part. Kaya hindi mo siya matadiagnose ng titignan mo lang kaya pakinggan mo. Mahirap siya i-diagnose ng ganun. So, ang ginawa ko, pinapatay ko yung makina, yun, pinukpok ko ng pinukpok. Tapos yung part na after ng cross bearing o yung carrier bearing, yung kabilang side, doon ko pinukpok. Kasi yung kabilang, ito yung bagong palit na ngayon to, walang kaalog-alog. So, yung ginawa ko yung sa kabilang side ng pinukpok ko, yun, nung pinukpok ko siya, sobrang lakas ng tunog. Ang laki nung play niya. Tapos chinek ko siya, kaya siya nagkaroon ng play. Kasi tinanggal ko rin yun guys, kasi nagpalit ako ng center bearing. So tinanggal ko rin yun. So nung tinanggal ko siya, nung chinek up ko na siya, napakaingay. Tapos nung binalik ko, medyo masikip kasi. Nakaangat pala yung snap ring niya. Ito nakaangat. Pasok naman siya, kasi nakaganyan siya. Pasok na siya dyan. Ang problema, itong ibabaw nga, bawa yan. Pasok yan, di ba? Pero technically, pag tinignan mo dito sa harap, bayan, nakaganyan. Pasok yung gilid, dalawang gilid. Ang problema yung ibabaw, nakaangat. Kasi ayaw pumasok dahil masikip. So yun. So ang ginawa ko dyan, screwdriver, tapos martilyo. Sinagad ko tong snap ring. Ipinasok ko ng gusto para mag-lock siya ng gusto. So ayun. Sa awa ng Diyos, okay na yung sasakyan. So yun guys. Sinare ko lang sa inyo, especially kasi member ako ng Avanza Group. Baka may encounter nyo to, at least may idea kayo kung paano nyo i-diagnose. Ngayon kung nahirapan kayo mag-diagnose, or kung may tanong kayo kung gusto nyo mag-DIY, kasi guys, madali lang siyang palitan. Kung ito ang papalitan nyo, napakadali. Sobrang dali niyang i-DIY. Bumili lang kayo nito kasi matagal siyang, mahirap siya hanapin. Katulad nito, original to, wala akong nabiling ordinary kasi yung mga ordinary, sakto ang sukat. Ang problema yung lock, malalaki. Kailangan kasi ito sukat na sukat dahil yung butas niyan sakto yan. So pag binili mong malaki, hindi yan papasok. So kaya ang ginawa ko, pumunta ako ng Banawe, bumili ako ng original. So para magka-idea kayo, ito original, 2,000 to, ganito lang, 2,000 yan. 2,000 ang bili ko dyan. Pero yung pagpapalit yan guys, napakadali. So kung halimbawa na encounter nyo at gusto nyo mag-DIY, mag-message lang kayo sa Facebook. Pa-follow ng Facebook page natin or dito mismo sa video na to, mag-message kayo kung naka-encounter kayo ng parang may helicopter sa ilalim ng inyong sasakyan. So yun, para maturuan ko kayo kung paano mag-diagnose and
kung malapit kayo pwede namang puntahan. Tapos kung gusto nyo nga mag DIY, kasi ang kailangan mo lang dito martilyo, 14 mm na socket, at saka yung breaker bar para mabilis natin matanggal yung propeller, kasi tatanggalin mo yung propeller nito, tatanggalin mo yung drive shaft. So yun lang guys, I hope may natutunan naman kayo. Basta sa akin, subscribe lang kayo, tapos mag-message kayo Facebook or YouTube kung may katanungan kayo. So hanggat maaari, kung hanggat kaya ng time natin, sasagutin ko yung inyong mga tanong. So yun lang, maraming salamat and God bless po.